Oh my God! Walang work! Ano nangyari? Pasok! Pasok. Ano iniinit mo kasi? Sisig ni Ate Lea. Okay na ang... Ale! Anong binik ko? Binik? Binik. Sisig yan? Oo, may pangalan ko. Tapos pagtitingin ko. Parang naligo ka. Tapos na yung labada. Thank you. Tatanggalin ko na yung... Sampay ka na? Hello, welcome to Tiger City. Nindot karon kay walay ulan. Tapos dili siya kayo init and then nagtago mga adlaw na ulaw siguro siya. Paunsa mo na i-Tagalog or i-English? English, pag English na nasulit ng pana kay makulo ang bulag sa ilong. Tagalog na lang, Tagalog na lang. Pati Tagalog, natahimik ka eh. Ay, pasensya na kayo mo kay kanang ang init ay ang adlaw wala man ito nga kay nahiya siya ba nahiya. Hindi ka talaga. Nahiya yung adlaw yung hindi yung sun kasi may tao kasi pumasok sa amin tapos yun gusto niya ng malamig nagtago yung adlaw kasi Anong adlaw? Sun with binipitay. Kasi po yung sun sa English sun, yun anak niya yun Ilang years na tayo magkakilala? Ilang years na tayo magkaila na 2 years na nga kasi magbagong taon na nga naman. Okay. So, second question. Nakoy ginatake na glutathione pills ka ng pampaputi o pampabata. So, anong masabi mo sa kutis? Ang masabi ko sa kutis mo mas maputi man talaga yun. Di man ako nagamit ng glutathione, di man yun maintindihan. Mas titignan natin kung mas iba talaga yung kutis ko talaga. Dinikit natin yan, parang, Kapit gatas. Hindi, mag-copy-meet na lang tayo. Mas maganda yun, makinis na yung mag-glutathione na ako pag magkapira. Sige, bigyan kita. Meron ako bote. Para sa ilagay yung glutathione. Iinom mo lang Inuman ko. Pati yung tiyan ko magputi din. Ang galing nga mag-waxing. Sobra, lagi na nanalo. Minsan lang siya matalo, pero mas majority talaga win. Yan, di man nalata sa mukha kay ano man, pang papugi pins man ang mga mukha namin. Ang years mo na ako kilala? Kasi siya 2 to 3 years lang eh. Kasi ako, pinapawisan ako kaka-interview eh. Mga girl, mga 3 to 4 years. Nagtitik ako ng glutathione. Nag-work ba na pumuti ako or ano? Ano comment mo sa balat ko? Okay naman, pumuti naman siya, pero wag ka lang magpasunog pa. Nag-work. Sa akin, Yeah. ginanyan ko yung balat ko, mas lamang talaga yung balat ko. Oh, hindi ka talaga. Masugatan yung balat niya. Tara na, para pahirapan ka na namin, bilisan mo. Masarap magturo pag maraming nahihirapan. So, Walang pangalan. hello na, tama na yun. Ako yung balat ko, tinignan ko talagang mabuti kasi nagtaka talaga ako, ba't magaspang yung Oh, pakita na yung abs. pinag-iisan talaga ako. Sana yung ko. Oh, wow, mga... Kaya ngayon, palabas ako, gwapo talaga, mga idol ko talaga yan.
Hi Bisprins! I just finished a makeup tutorial. That's why naka-makeup ako. I just want to thank LUXCENT Luminous Caps for sending me this Gluthathione. Ubus ko na yung 1 bottle. Ito din, medyo nabawasan na rin siya pero hindi ko pa siya naubos. Hindi ko alam kung nakita niyo yung last vlog ko kasi mahilig ako sa mga vitamins. Since I don't eat healthy food always, every day, ito yung additional supplement na ginagamit ko. Pero marami kasing benefits ang glutathione. It promotes cell renewal and cell restoration, protects cells, and free radicals. So, it's an anti-aging. Nakakabata siya ng skin, tapos nakaka-glow. So, alam mo yung feeling na fresh ka tingnan because of this. And then, gusto ko to kasi, syempre, sino bang ayaw magmukhang bata? I take 2 pills a day. And then, for me naman, okay siya sa akin. Wala akong headache. I feel good. I always have positive comments from you guys na mukhang fresh or you look good, mukhang bata. Sa mga nag-comment nun, thank you, thank you. Hindi ko na maisa-isa pero gusto ko mag-thank you sa inyo. And of course, gusto ko rin mag-thank you sa LUXCENT. Made in Japan to, guys. Gusto ko mag-share sa inyo, kaya meron akong giveaway. It'll be 5 winners, and each winner mananalo ng LUXCENT Luminous Caps. So, 1 bottle for each, okay? So, para matry nyo din, and then I will share this video today sa Facebook page. Tapos, dun sa comment, i-screenshot nyo na nag-follow kayo doon sa GLUTAWORKS and sa Instagram ko para malaman ko kung gusto nyo sumali. Sana manalo kayo. Medyo, ayan, ubusin ko pa ulit. Paano ba natin malaman kung legit? Kasi diba maraming fake gluta ngayon. So, kailangan natin maging aware. Just get a glass of water. Itanggal mo yung ano ba? Wait. Then, ilagay mo daw sa water. Ayan. Dapat clear yung result kasi may ibang gluta daw, hindi natutunaw. So, dun mo malalaman if it's real gluta. Which, ito, natutunaw siya, diba? Nakita niyo, parang wala na. Diba? Yan. So, it's for real. Ito yung gusto sa review eh. It's like a test. You're testing it out if it's okay. Well, for me, I like it. Even Joem, interesado siya magkaroon ng dito. Yun lang, may side effect siya, puputi ka. So, yung mga gustong pumuti, eto na yun. Pero yung ayaw pumuti, okay lang din. You can use it. You can still take it. Magpaaraw ka na lang para hindi ka pumuti. Anti-aging siya, nakakabata. May pagkalasang vitamin C siya, ha? Okay, I just want to thank everyone for watching. And sa mga interesado magsali sa giveaway, just follow the steps and yun lang. Salamat kaayo. Don't forget to follow my Facebook page, my Instagram. And sa mga hindi pa nakapag-subscribe, subscribe na kayo. Salamat kaayo!